Te, buko. Ha? Buko ba? Robi. Halo. Ito, ayan, 3,000 ngayon. 1,000 lang, kasi na. Kaya ano tayo ha? Kay sulog tayo ha? Oo. Pare! Tayo, Ton? Boss, right nirabat. Anton Sarki. Effect ka lang. Effect ka, pwede ka. Effect ka. Effect ka. Kaya mga tao, Pin.
Mas. Mas. Discoryo, Ben. Rito.
isa. Laylay, no? Malapit pa yung shop, no? Uy, malapit pa yung shop. Ano yan? Hindi, ito lang lasing kasi. Pinatira ko, nagkama na. Nagkama na yung ano. Ako lang na sa'yo. Wala namang foul yan. Wala nang foul yan. Pag ganyan. Kahit pick up, walang pick up yan. Kahit ganyan, wala namang foul yan. Hawatan lang. Hindi, ako lang na sa'yo. Hindi sinabi. Paano yun? Hindi, ano, tama kay Anton, no? Paano ba yan? Hindi, spatter ka yun. Hindi, kaya nga yan, tama kay Anton. Paano, alam na naman yun. Hindi, ang tagal natin ng turuan, no? Tinira. Nahihilong po tayo. Ha? Hindi, ako nang nasig ako sa boli na lang. Nakakatulong kayo, alam niyo naman yung sinutulan niyo. Hindi rin papayag yung kabila, hindi rin papayag. Supply niyo yung bigla. Basta wala, no? Ano ba yun? Nahihilong ko na eh. Ha? Kaya nga tayo, hindi naman na sinasadya. Sige na, hindi na. Tatlo yun kasi may birthday. Tatlo yung kawawa ko namimigil sa kanila.
pwede ako dyan. Bakit nakagsalim yung binabaw? Ganun pa rin. Ganun pa rin. Yan, mali ako pwede dito. Bakit sa akin yan? Sabi ko na ka ito. Meron mo yung Jan! Akin. Ang galing, wala akong pwede. Kaya ba mo, pero wala akong pwede. Kaya natin ito. Sabihin mo kay ano? Tapos, wala akong pwede po. Ay, hindi ko kailan. May pera rin ako, hindi lang. Ay, galit ka ata sa akin tayo. Ay, niyayabang mo ba ako tayo? Ay, niyayabang mo ba ako tayo?
Ben, istorya Ben. Oscar tayo. Ay. Wow! Hindi ako tumama kahit kanino kahapon. Alam mo lang pangit, sasabihin mo pogi. Mamaya na lang ulit. Isa. Power break na eh.
sinupin. Dapat sila kami. Sige. Akin ako lang. Kaya malaglag ka. Kaya. Ba't ano parang mas over yung mga Kaya. player? Kaya malaglag ka. Malaglag ka. Ano yung panlapis ang puta yung ang lapit na makalabas. Basta parang matama. Walang tayo.
nga, may partida, sabi mo lang eh. Sabi mo lang yun. Wala, ba't may ginagawa? Di ba kayo kumain niya? Coordinator sa biro ba? Hindi na pakita coordinator siya. Seri ko, hindi na naman. Sabi nga naman niya, hindi ako pero kaya mo. Kasi nung baby face ka, sa isa o sa isa. Ayaw mo, ilong yun. Nahuli mo kami siya yung aces, di ba? Ayaw maniwala. Wala akong kausap. Wala.
Jam dito oh. Walang sabi ko.
bukas. Wala nito. Hindi, saan namin ikaw eh? Wala ako, ninervous ako. Kailangan sa akin. Pagka-bed, awit na yung anak. Mga set-up, dalawang